Have a blessed morning to all our viewers. And my preaching this morning is entitled How to Gain God's Favor. How to gain God's favor. Okay? Paano mapapansinin ng Diyos? At tatalakayin natin sa umaga ito kung bakit si Noah ay pinili siya ng ating Diyos ng kanyang kapanahon. Ayun ba yung nakakana? On our generation, kailangan we must also gain favor. Kailangan meron tayong God's favor. Because we are the church. So, dito po, at nabasa natin kanina na talaga namang napakaraming tao at talagang nakita ng Diyos na nag-aasawaan na po yung anak ng Diyos at saka yung anak ng tao. Kaya dumating ang mga higante during that time. At dumami po ang mga tao. At dito po, napakaganda yung mga babae. Sa verse 3 na po tayo. Sabi po ron, and the Lord said, My spirit shall not strive with man forever. For he is in the flesh, yet his days shall be 120. Dati po kasi, ang taon po ng tao ay umabot ng 960, 930, 800, 700. Okay? Kaya nung ginuno ng Lord ang mundo, dahil ang Diyos ay hindi pwede siya makipag-name sa tao dahil spirito po siya, kaya naging 120 years na lang po ang tao. No? Na-sure din po yung kanyang edad. Kasi po, talaga naman nagkasala ng tao, hindi mamamatay ang tao. Then God created as perfect. Ang hindi pa pumapasok ang kasalanan, kaya namatay ang tao. Nawala ang relationship ng tao sa Diyos. Nahiwalay po. Kaya nagtanas po ang mga iba't ibang mga pagsubok, problema, sakit, karamdaman, at sinumpa ang tao, sinumpa ang lupa. Kaya hanggang ngayon, tinatanas po natin ang mga iba't ibang pagsubok. Pero huwag kang magalala. Amen? Dahil may favor po tayo sa Diyos. Ay masaya tayo na may benepisyo tayo sa Diyos. May kagandahang loob pa rin ang Diyos na naiiwan sa kanyang nilikha. Okay? Ganon tumibig ang Diyos. For His mercy, endure it forever. For His love, endure it forever. Kaya dito po, verse 4, ang sabi ko ron, hindi na magtatagal yung kanyang yung mga giants, okay? Nagkaroon sila, okay? Verse 5, Then the Lord saw that the wickedness of men was great. Ang kanilang kasamaan ay sukdulan na. The intents of their hearts and the thoughts continually. Nagpapatuloy po ang kanilang kasamaan. Dumadami ang tao, nagpapatuloy, walang mabuti. Okay, masama ang inisip, masama ang hinahangal, kaya mabuti ang kanyang ginagawa. At sa panahon natin ngayon ay nangyayari din. Okay? At maganda po, yung relationship natin sa Lord, ay pananaw po, ang iba sa atin, at ang akala nila, hindi na tayo nagbago. Kung tayo lang po ay nagbago dahil sa Diyos, ang Diyos lang po ang nakakalam at sa kanyang mga kapaligiran po natin. At nalungkot ang Diyos sa kanyang paglalang ng tao. Nalungkot, He was sorry. For He had made man on the earth and He was grieved. Nalumpay po siya. Kaya dito po, ang nangyari sa verse 7, so the Lord said, I will destroy. Pupuksain ko ang lahat ng aking nilalang. Both men and the beast, lahat ng hayop, lahat ng mga gumagapang creeping thing and the birds of the air. Ang mga ibon sa papawi, I'm sorry that I have made them. Ibig sabihin, nalulukot sa pagkalalang sa lahat, maging sa tao, tayo, nalulukot ang Diyos. Kaya pupuksain niya. Pero, God, but no one found grace in the eyes
of the Lord. Ibig sabihin, God pleased with Noah. Nalugod ang Diyos kay Noah. Kasi sa lahat ng kanyang kapaligiran ay masama. Pero si Noah ay nakita ng Diyos na siya po ay matuwid. Sa panahon po natin ngayon, meron ba? Marami. Kasi dumating po si Kristo. Sa panahon po natin, open po ang katwiran ng Diyos. Noong panahon ni Noah, siya lang nag-isa. The Bible tells us. Nakita ng Diyos na matuwid. Hindi siya nakakisalamuha kahit na masama ang kanyang kapaligiran. Si Noah ay nanatiling matuwid. He is still righteous. Talagang he walked with God. Pag sinabing walk with God, yung fellowshipping niya sa Lord. Sa pagkising niya, sa kanyang pagtulog, sa kanyang pagtatrabaho, kasama ang kanyang pamilya, nasa isip niya lagi ang Diyos. He has a fellowship with God continually. Pag sinabing he walk with God, because God is a spirit, ibig sabihin, nasa soul mo siya. Nasa mind mo, nasa heart mo, nasa buong katauhan mo. And everybody say amen. And a man can think of many ways how to win God's favor. Diba? Maraming mga bagay na ginagawa at kamamaranan ng tao para maging yung favor, para pansinin siya. Okay? Pagka ang Diyos ay nagkaroon ng favor sa iyo, o magkakaroon ka ng favor sa kanya, dalawang bagay. Ano yun? Maaaring nagpapapansin sa iyo ang Diyos dahil may pagkukulang. Amen? Nagpapapansin sa iyo, pag nagpapansin ang Diyos at gumagawa ka ng hindi niya kalooban, yun ang hindi maganda. Kasi, because God loved us so much, ayaw niya na tayo po ay mapahamak. Tama? Pero yung pangalawang favor na gusto ng Diyos ay yung mapapansin ka dahil matuwid ka. Pinapansin ka dahil sumusunod ka. Amen? Dalawang klase po yun. Nagpapapansin ng Diyos dahil hindi ka sumusunod at hindi ka matuwid sa kanyang harapan. Ang pinag-usapan po natin dito, mga anak ng Diyos, hindi po yung mga unbeliever. Kasi may mga anak ng Diyos na hindi pa talaga, may mga hindi pa naisusurinder. Ang nais ng Lord, hindi tayo mapahamak. Ang nais ng Lord, makasama niya po tayo. Ang nais ng Lord, makapili niya po tayo. Sa buhay na wala hanggan. Amen? Kaya ang nais ng Lord, mapapansin po tayo dahil tayo po ay matuwid, tayo po ay sumusunod. And everybody say amen. Alapanan natin ang Diyos. Nakakala tayo. Nakakala tayo. Nasawayin. Para sa katwiran ng Diyos. Parang hindi pa yung iba. Okay? Kaya there is a biblical way how to gain God's favor. Okay? Tatalakayin natin. Okay, ilagay natin yung favor. Favor. The acronym of the word favor. First is letter F. Ang nais ng Lord para lukurin natin siya ay kailangan meron tayong pananampalataya. F stands for faith. Diba? Genesis chapter 6 verse 8. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Bakit po? Because of his faith. What is the meaning of faith? Now faith is the substance that the things hope for and the evidence of the things that have not seen. Ang now faith. Ang pananampalataya ay ngayon, hindi kahapon, hindi bukas. Ngayon, ang pananampalataya. Pag sinabing substance, ito yung mga katiyakan, yung mga bagay na hindi inaasahan. Pag sinabing evidence, ito yung mga
Paninindigan. Paninindigan yung mga bagay na hinaharap. Okay? The things that are hopeful, yung mga bagay na hindi nakikita, at yung mga bagay na darating na inaasahan. Amen? So, evidence, substance and evidence. Ang ibig po sabihin, mga tiyak at mga hindi, little bit, yung kasasabi ko. Paninindigan. Okay, yan. Hirap. Katiyakan at paninindigan. Pag sinabing tiyak, assurance mo yun. Pag sinabing paninindigan, strong determination, that is your foundation. And everybody say, amen, that is faith. Okay? Kaya ang faith natin kailangan tiyak, sigurado, at may paninindigan. Tama? Okay. Kaya kung titignan mo ang meaning ng faith sa verse 11, sa chapter 11 ng Book of Hebrews, hanggang 2, hanggang 3, hanggang 6, magkikita mo yan sa pananampalataya nila Abel. Dahil tinanggap ng Diyos yung kanyang alay. Kaya hanggang ngayon, umahanap ng hustisya yung dugo niya, yung kanyang kamatayan. Dahil sa kanyang pananampalataya. Dahil tinanggap ng Diyos yung kanyang alay. Nais ng Lord na yung mga alay natin sa kanya ay katanggap-tanggap. In the book of Romans chapter 12, present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God, for this is your reasonable service. So, kailan living sacrifice. Amen? Hindi death. Kasi maraming mga nag-aalay na death sacrifice. Mabaho dahil nagkakasala. Hindi disobey the commandment, the laws of the judgment of God. Kaya pag sila ay nag-alay, hindi tinatanggap ng Diyos. Kaya nais ng Lord na pag tayo po ay nanalig sa Kanya, hindi po kung Hebrews 11:6. But without faith, it is impossible to please God. Hindi mo pwedeng malugod ang Diyos pag wala kang pananampalataya. Kaya lahat ng mga lumalapit sa Diyos ay kailangan manampalataya at manalig ka ng Diyos ay nandiyan para masumpungan mo. Para masumpungan mo yung mga reward, yung mga ibibigay sa iyo, yung mga desire na ibibigay sa iyo ng Diyos. Yun yung resulta ng iyong pananampalataya. Diligently seek Him. Ibig sabihin, mayroon talagang pagtsatsaga. Pag nananalig ka talaga, kailangan may pagtsatsaga ka. Hindi ka pwedeng manalig kayo, tapos nawala ka. Hindi. Now, faith, pag nagkaroon ka ng faith ngayon, ibig sabihin, meron kang hiningi sa Diyos ngayon, kailangan manindigan ka. Kailangan tiyak yun na darating. Kailangan yung assistant on the Word of God. Yun ang hinahanap ng Diyos para magkaroon ka ng favor sa Kanya. Trabaho mo niya, relationship ka niya, kapayapaan niya, o kailangan, o karamdaman, kailangan manalig ka na may Diyos na tutulog sa iyo. At yan, natutukunin ka at ibibigay sa iyo yung inyong mga desire. And everybody say amen. Amen. Number 2. A stands for action. In the book of James, chapter 2, verse 21 to 26. Wasn't Abraham our father justified by works when he offered Isaac, his son, on the altar? Do you see that faith was working together with his works, and by works faith was made perfect? Okay, and the scripture was fulfilled, which is Abraham believed God, and it was accounted to him righteousness, and he was called the friend of God. Balik. Si Abraham ay inarigaran, our father. Bakit siya ginastify o inarigaran? Kasi meron siyang action. Meron siyang ginawa. Bakit siya inarigaran, justify? Kasi po, hindi lang siya nanalig. Meron siyang ginawa. Meron siyang trinabaho. Kaya inarigaran siya ng ating Panginoon. Kaya sabi po yan,
kailangan yung faith natin, kailangan may works. Hindi pwedeng manalig ka na wala kang ginagawa. Amen? Kasi maraming nananalig, maraming nananampalataya, walang gawa, baliwala at patay yung pananampalataya. Ang nasa ng Diyos, pananampalataya ngayon nagagalit ka, kailangan may gagawin ka. Kailangan manalig ka at kailangan lumahat ang iyong pananampalataya. Hindi ka lang mag-stay sa kama mo. Kailangan tumayo ka. Kailangan manindigan ka. Kasi tiyak na darating sa iyo yung kagalingan. Amen? Kagaya ni Abraham, i-offer tayo siya. Amen? Pero siya ginawa. Nanalig siya sa Diyos, kung sinabi ng Diyos na darami ang iyong anak, ang iyong lahi, sintahan niya ng bituin at sintahan niya ng buhangin, nanalig po siya. At gumawa po siya. Nagkaroon siya ng anak. Amen? At nung nagkaroon siya ng anak, inaalay niya. Sabi na nun, iaalay mo. May action. Sumunod siya. Inaalay niya. Verse 22. Do you see that faith was working together with his works, and by works faith was made perfect? Kaya naging sakdal yung kanyang pananampalataya. Amen? 23. And the scripture was 14. Naganap ang kasulatan. Bagay si Abraham believe. Abraham believe. 24 muna. Abraham believe. Okay. The scripture 14. Okay. Abraham believe and it was accounted to him for righteous. Ibinilang siya na matuwid. Bakit? And he was called the friend of God. Kaibigan siya ng Diyos. Kasi may kawa yung kanyang pananalig. Kaibigan ba tayo ng Diyos? Hindi po, John chapter 15. I will no longer call you a servant. Hindi na kitang tatawagin alipin, but I call you friend. Because the friend knows what is the master is doing. Pag kaibigan mo ang Diyos, alam mo kanyang kalooban. Amen? Huwag mo sasawayin ang kanyang kalooban because God is your friend. Kaya dito po, ibinilay siya na matuwid. Binilay siya, kaibigan siya ng Diyos. Dahil yung kanyang pananampalataya ay may kalakip na gawa. You see it, that the man is justified by and not by faith only. Tingnan nyo, inaaligarap siya, hindi lang tayo nanalig siya. Kundi ay gawa. As Rahab, kilala niyo si Rahab? Diba? Rahab, 25. Is an harno. Nung nagkaroon ng tiktik, kinay niya sila para may spare, para mabuhay ang mga anak ng Diyos. Pero inaaligarap siya dahil sa kanyang ginawa. Amen? Dahil sa kanyang pagsunod sa Diyos. Kasi naniwala siya, nanalig siya na ito ang mga anak ng Diyos. Ito ang magliligtas sa amin, sa aming angkan. Ito ang gagamitin ng Diyos. Kaya nung dumating sila, yung mga tiktik, pinaraan niya sila. Ito ang way nyo. Ito yung tama. Nandun ang kaaway. Kasi alam niya. Ginamit po siya. Diba? For us, the body without the spirit is dead. So faith without word is dead. So matindi po yun. Inatulad ng ating Panginoon yung tao na walang espiritu, patay. Diba? Patay na yung tao ang walang espiritu. Yung espiritu ng Diyos kinuha na sa kanya. Di ba patay na? Ganun din po yung pananampalataya na walang gawa. Ayan. Kaya mula ngayon, manalig ka na may Diyos. Manalig ka na may Diyos na magpapagaling sa iyo. Manalig ka na may Diyos na magpuprovide ng pangangailangan mo. Manalig ka na yung isa na bibigay ng Diyos. Kailangan gamitan mo ng gawa. Diba? So, action na tayo, diba? May action eh. Victory. Who was victory? Sinong gusto ng tagumpay? Ay, Church of God, mananagumpay tayo. Believe it. Believe His Word.
Kailangan maniwala ka sa kanyang sinasabi. Nais ng Diyos na ang kanyang mga anak ay nananagumpay. We are more than conquerors. Amen? Meeting mo lang, kailangan. Na-smile mo lang, nakikita na nila na conquerors ka, nananagumpay ka. Amen? Kahit na alam mo na alam ng Diyos na may pinagtataanan ka, pero yung faith mo, grabe, yung action mo, grabe. Talagang pinapakita mo sa kanya, nagpapapansin ka sa Diyos. Na Lord, kailangan bumalik ako. Na Lord, kailangan mapagpala mo ako. Kung hindi, talaga naman ako'y maglulupa pa. I will be dismayed and I will be discouraged if you are not with me. Because you are the God, I have faith, and my faith have an action. Kailangan yung pananampalataya mo ay may gawa. So, kailangan makamit ko yung victory. Believers, we must live a life, a victorious life. Because that is the promise of God. In the book of John chapter 10, verse 10. The thief cometh not but to destroy. But Jesus Christ came that we might have life abundant. Pag sinabi ng Lord na abundant, hindi po isang areas ng buhay mo yan. All aspects of your lives must abundant. Ibig sabihin po, it depends according to the measure of your faith. Ang abundant life. Depende po yan sa sukat ng iyong pananampalataya. Kasi hindi pwede yung pananampalataya ko at saka yung abundant life ko ay isusuot mo. Amen? May kanya-kanya tayong kasuotan pagdating sa pananampalataya. The level of faith. Kaya depende po yan sa pagsunod mo. Depende yan sa relationship mo sa Lord. Kung kakaano ka kalalim. Amen? Huwag yung malalim na malalim, baka mauntog ka sa sobra. Yung tama lang, yung moderate lang. Yung balance. Amen? Pag sinabi balance, kailangan balance yung spiritual mo. Kasi ayaw ng Diyos nag-straight. Mapapahamak ka. Kailangan, pag sinabi balance, ang ating ginagawa ay according to the Scripture. Hindi ka pwedeng lalabas dito. Kasi marami nang lumabas dito. Okay? Mapapahamak. Kaya kailangan, guys. Kaya sabi ng Lord, kayo, be wise as a serpent. Inilagay ko kayo sa gitna ng mga asong lupo. Kaya kailangan maging matalino kayo. We are in this world, but we must out of this world. Nakikipanahan tayo sa mundo ito. Pero our citizenship is not in this world. Ang ating pamayanan ay doon sa our destination is in heaven. Our departure is unknown. We have a pilot. Our captain is the Lord Jesus Christ. Kailangan we must follow our captain, our Lord, our own Savior. Because He is my shepherd. I lack nothing. Pag shepherd mo siya, hindi ka magkukulang. Living a life abundant. Everybody say. Yeah. Sabi mo siya katabi at titil. Diba? Meron ba tayong awit na smile? Yung fine smile? Wala, no? Magkakakukumpos ba tayo? Oo, diba? Smile. Oh, I want to smile. Hallelujah, smile. Yes. Sarap, diba? I love the family of God, so closely knitted into one. Sarap ang, if you belong to the family of God, tell me. Ang sarap.
never belong to the universal church of the family of God. Wherever you are, wherever you go, God is with you. Victory is mine. Revelation chapter 2 verse 7. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who overcomes, I will give to it from the tree of life which is in the midst of the paradise of God. First church. Ito po yung unang church. Or Ephesian church. There are 7 churches na mananagumpay. Kailan magtagumpay ka? Pag sinabing 7 churches po yan, 7 churches yan, may kandileryo na nasa kamay, na lumalakad. At mayroong 7 bituin sa kanang kamay. Okay, di ba? Revelation chapter 2. Okay, mapapasa niyo po yan. Okay, 7 kandila yon at saka 7 ilaw. Habang lumalakad ang ating Panginoon. That is the characteristic of churches. 7 churches po yan. Kaya sabi niya, sa unang church, o nakita ko ang inyong magawa, but you hit the first love. Ito yung first love. Okay, kaya sabi niya sa verse 7, yung mga may pandinig ay makinig. May pandinig ka ba? Meron? Literal na pandinig. Ang nice ng Lord, Spirit. Diba? Ibig sabihin, He was an early to hear what the Spirit says to the churches. Pag sinabing Word of God, ang papakinig mo rito, kailangan faith. Kasi Spirit po ito. Para makakilos ang Diyos. Kaya po, hindi lang yung literal na pandinig na kagaya sa secular school, no? Pag nag-deliver ang mensahe ng Lord at may ginagamit, yung mga may pandinig, spiritually, akin ka. Kasi may mensahe ng Diyos. Kaya sabi niya, ay kailan mananagumpay ka? Bakit? Kasi papahintulutan kita na makakain sa tree of life in the midst of the paradise of God. Ito po yung tree of life na yan, yung puno na kung saan dyan ang kasalan tao. Yan ang i-reward sa iyo pag nananagumpay ka. Amen? Overcomer ka eh. Sa John chapter, sa Revelation, sa 2:7, sa 11. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Diba? Kaya inulit-ulit niya yan, mga kapatid. Sa Book of Revelations. Tingnan natin. Para ma-identify natin yung mga churches na tinutukoy dyan. May mga kahinaan ng mga churches dyan. May mga katangian po ang church sa ating kapanahunan. Chapter 2, the Church of the Ephesus. Tama. Okay? He was an ear. The Smyrna Church, pangalawang church po yan, the Smyrna. May mga katangian po dyan. Bawat churches, dito po yan. He who overcomes shall not be hurt by the second death. Kaya pag nananagumpay ka sa pagtitiis, sa mga ganitong pandemya, nagiging righteous ka, may favor ka sa Lord, nananagumpay ka, anong sabi ng Lord? Hindi mo mararanasan. Hindi ka masasaktan sa second death. There are 2 deaths. First death is our physical death. Amen? Second death is our spiritual judgment. Yung soul. Yun ang second death. Kaya pag wala ka sa book of life, sa second death. Hindi ka kasama sa book of life. Kaya nagpapapansin na doon sa atin. Kailangan we have a hope, people from God. Kailangan victorious Christian ka. You are not yes to the world and yes to the Lord. Hindi ka pwedeng mamangka sa dalawang ilo. Ibig sabihin, yes to the Lord ka pag Sunday, pag Monday, yes to the world ka. Ayaw ng Diyos yun. Pag nasa Diyos ka, nasa Diyos ka. Pag nasa liwanag ka, nasa liwanag ka. Kaya, iniwalay niya yung liwanag sa dilim. When God created the heavens and the earth, He divided the light from the darkness. And He called the light day, and He called the darkness night. He divided. Ibig sabihin, you belong to the light because we are the light of this world. Kailangan nagniningning ang iyong pagandahan sa harapan ng Diyos.
ang ating mga soul. No? Hindi lang yung mga soul natin, nagre-reflect po yan palabas. Kaya pag overcomer ka, ay hindi mo mararanasan yung second death. The Smyrna churches. Hallelujah. Verse 17. Sinong church itong 17 na to? Okay. Pergamos. Number 3 na yan. Ano sabi yan? Ang katangian niya? He was an ear, intimate. Lagi niya sinasabi ng Lord yan sa mga churches. Yung mga may patinig ay makinig. Kano nangangaral natin Panginoon sa kanyang mga alagad? Yung mga may patinig ay makinig. Bakit? Yung maraming nakikinig, yung spiritual, sarado. Kaya sabi ng Lord, mapurong ang kanilang ulo. May mga mata, hindi nakakakita. May mga tainga, hindi nakakarinig. May mga pag-isip, hindi nakakaunap. You know why? Because they were stiff-necked and stubborn. Kahit nandiyan na sa salita ng Diyos, hindi pa rin nila inuunawa, hindi nila pinapansin. Pag nandiyan na sa salita ng Diyos, kailangan, Lord, tulungan mo ako. Let my spiritual ears open, Lord. Para maisip ko yung mensahe mo, Panginoon. Para makapag-usap ka sa akin, Panginoon, kung ano ang nais mo. Oh, di ba? Nasa Pergamos na tayo, kaya sabi, he was an early to him who overcomes. Okay, tingnan mo yung mga mananagupay. I will give some of the hidden manna to him, and I will give him a white stone, and on the stones, okay? And on the stones, a new name written which no one knows except him who received it. Pag overcomer ka sa churches na to, siya lang makakalat. Yung pangalan, yung pato na yun, white stone bibigay sa iyo. Siya lang, ikaw lang nakakalat kung ano kalooban ng Diyos sa iyo. Amen? Oh, ilang churches na yan? 7, 11, 17, sa verse 26. Sa Thyatira churches na yan, pang-apat na yan. Pag nananagumpay ka dyan, and he who overcomes and keep my words until the end, to him I will give power over the nations. Diba? Pagka nagpapatuloy ka, may mga pagsubok ka bilang mananampalataya at kailangan mapego ng Diyos dahil righteous ka pa rin. Ano sabi ng Lord? You overcome and it keeps my words until the end. Hanggang buhay ka, nananagana ka ng gawain ng Diyos. Sinabi ko yan sa 1 Corinthians chapter 15 ba yun? 15:57. Be steadfast, immovable. You must abound in the works of the Lord. Kailan ba nanagana ka? Kahit na pandemya na, kailangan humayo pa rin tayo. Go! Hindi nagbago po yan. Mula ng panahon ng alagad ni Kristo, ng ating Panginoon, hanggang ngayon, we must go. Kahit na pandemya, make them my disciple. Kailan mag-train tayo? Kailan dire-diretso yung ating pagdinig ko? Until the end of our life. Hanggang kunin tayo. Abutan tayo ng Diyos na naglilig ko. At ang ating mga pananampalataya ay hindi tulog. Kaya, you know, him I will give power over the nations. Pag sinabing over the nation, bibigyan ka ng kapangyarihan. Ibig sabihin, overcomer ka kung anong gawa ng mundo. Yeah. Hindi ka nanlulupay pa. Hindi ka nati-discourage. Kasi nga, victorious ka eh. Huh? Victory is mine. Victory is mine. Victory is mine. I said to Satan, hindi 13 pa si Satanas, dapat sabihin mo, I said to Satan, get thee behind, till my victory, Jesus is mine. Amen. Kaya mo mapagtalumpayan ang gawa ng pagkakas, gawa ng laman, gawa ng pleasures in this world. The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. You must be an overcomer.
You have a few names, even the Sadducees who have not defiled their garments, and they shall walk with me in white, for they are worthy. Verse 5. Verse 6. Okay na yan. He was an early to hear what the Spirit says to the churches. Verse 6. Anong sinasabi sa churches? Ito Book of Life, sa verse 5. He who overcomes, pwede bang click mo ng verse 5? Yung mga overcomer, pangilan church na po to, 7 churches po yan. He was an early to hear. Ang verse 5, he who overcomes shall be clothed in white garments, and I will not blot out his name from the book of life. But I will confess his name before my Father and before his angels. Pag nananagumpay ka, yung cloth mo na white raiment or garment, white po ito. Pag nasa roon tayo, huwag mong babalikan ito at mamatsahan ng kasalanan. Amen? Ganun, overcomer po tayo. Sabi niya, hindi ko siya buburahin. Yung kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Kasi pag nananagumpay ka, yes, nasa mundo tayo rito, may pride of life, lust of the flesh, lust of the eyes, pero kailangan overcomer ka in the name of Jesus. Kailangan hindi mo pwedeng patakan o stain o lagyan ng mancha. Yung binigay sa iyo ng kasuotan. Kasi naka-white garments po tayo, raiment. Ibig sabihin, talaga, but I will confess his name. Talaga. Na ipapahayag yung pangalan natin ng ating Panginoon. Grabe. How VIP, very important person ka sa harapan ng Lord. Pagka nakasunod ka sa kanyang kalooban. Kaya yung pabor ko nandun. Amen? The apple of the eyes of the Lord is in you. Pag sinabing apple of the eyes, nakasentro ka sa kanya. Amen? Hindi pa ba kayo? Sarap, no? Philadelphia Church, verse 7 yan. Sa verse 12, he who overcomes, I will make him a pillar in the temple of my God. And he shall go out no more. I will write on him the name of my God and the name of the city of my God. The new Jerusalem which comes down out of heaven from my God. And I will write on him my new name. Pero mo, mga kapatid, pag-overcomer ka sa mga iba't ibang katangian ng mga iglesia, dapat tagumpayan mo, ang tindi mo. 21. The last churches. Okay, Laodicean Church. Ano yung katangian ng Laodicean Church? Sabi ng Lord to him, who overcome, I will grant to sit with me on my throne, as I also overcome and sat down with my Father. Diba? Alala mo po yung yung mga alagad. Tinanong sila kung iniwan nila yung kanilang mga pamilya, ari-arian, at sumunod sa Lord. Ano naman daw ang kanilang pagkinapa? Ano naman daw ang benepisyo nila? Ano sabi ng ating Panginoon sa kanila? Abay, pagkadating ng judgment day, kasama ko kayo sa trono. Diba? Alam niyo po, we are the living epistles sa panahon natin ngayon. Tayo po yung walking Bible. Binabasa at pinapanood tayo sa mundo ito kung yung ilaw na binigay sa atin ng Lord ay ng niliwanag. Anin ang ilaw o wala liwanag? Maraming mananampalataya na tinigilaw, pero tinutuluan. Nagliliwanag yun, paminsan-minsan. Gusto ng Lord, we must light out. Let your light so shine to all men. Kaya po ang ilaw, ang ilaw na binigay sa iyo ng Lord ay magbibigay sa lahat ng tao. Sabi niya, let your light so shine to all men, that they may see your good works. Makikita nila itong Kristiyano to. Ito, may favor ito sa Diyos. Kasi kahit na may mga pinagdadaanan na kanina, hindi halata kanya sa kahirapan. Marami siyang pinagdadaanan pero hindi mo siya mahalata na talagang nagre-reklamo. Na natiling matapat siya sa Diyos. Amen?
Let your light shine to all men that they may see your good works, that they may glorify your Father. Hindi ka naman sasalita. Bili ba ko yan? Ha? Pag may mga problema, ikaw, nasa isip niya. Kakausapin ko kaya. Diba? Maya-maya. Gagamitin ka na pala kahit hindi ka na sasalita kasi nag-iingin. Tingnan mo nga yung katabi mo kung nag-iingin. Nag-i-spark yan. Nagdidigdig sa mga problema ba yan? Nagdidigdig ng kapayapaan at kagala. Diba? Ay, kailangan nagdidigdig tayo eh. 21, to him who overcomes, I will grant to oh my God. So, victory. Sabihin mo sa'yo katabi, victory. Letter O. Babi, for if stands for faith, A stands for action, B stands for victory, and O stands for obedience. The book of Genesis chapter 26, 2-5. Basahin natin. Then the Lord appeared to him and said, do not go down to Egypt. Live in the land of which I shall tell you. Dwell in this land, and I will be with you and bless you. For to you and your descendants I will give all these lands, and I will perform the oath which I swore to Abraham your father. And I will make your descendants multiply as the stars of heaven. I will give to your descendants of these lands, and in your seed all the nations of the earth shall be blessed. Because Abraham obeyed my voice and kept my charge, my commandments, my statutes, and my laws. Yan po si Isaiah. Sabi ng Lord, nagkaroon po ng tagutong. Karoon po yan ng tagutong. Sa 26:1 up to 5, nagkaroon ng tagutong. Pangalawang tagutong po yan. Pumunta po siya sa kanyang kay Ilinik, basta karoon po siya sa Palestine yun. Sabi ng Lord, huwag kang pupunta sa Egypt. Dito ka lang. Kaya dito po, do not go down to Egypt, live in the land of which I shall tell you. Doon po siya, pinagpala po siya ng ating Panginoon. Kaya dito po, in the book of 1 Samuel 15:22. Ito po ang panahon ni Propeta Samuel. Ang hari po dyan ay si King Saul. At sabi ng Diyos sa kanya, okay? Patayin ang lahat. Hari, ayaw. Walang ililigtas. Pero nang ginawa ni Saul, maganda ang kanyang motibo. Iniwan niya yung hari, mga ginto, mga mahalagang bagay, mga matatabang baka, matatabang tupa. Iniwan niya. Anong purpose? Ialay sa Diyos. Ialay sa Diyos. Yun ang kasalanan So, minsan ano tayo? Magsasacrifice. Ano yung sacrifice mo sa Lord? Pero dinidisobey naman natin siya. Bali wala. Because obedience is better than sacrifice. Tingnan po natin. As the Lord has spread the right and burnt offerings and sacrifices, natutuwa ba Diyos sa mga alay at mga akto? As in obeying the voice of the Lord, mas malaga na tayo po ay sumunod sa boses ng Diyos. Behold, to obey is better than sacrifice, as to eat than the fat of rams. Diba? Kaysa yung mag-alay ka ng matatabang mga tupa, yung rams dyan, lalaking tupa po yan. Amen? Ang babaeng tupa, sheep. Everybody say amen. Kaya, nice na Lord, sumusunod tayo. You want to become wise in this generation? Gusto mo maging wise sa panahon natin ngayon? In the book of Matthew chapter 7, those who hear my words and obey, they are wise. Diba? Ulitin ko. We want to become wise. Those who listen and obey. Kasi maraming mga nakikinig,
They obey others, but they disobey others. Pareho lang po yun. If you disobey one of these commandments, you break all these commandments. Diba? Pag nagkasala ka, pag nagkasala tao sa isang kasalanan, you break. Naman saan na yung garments mo. Kaya gawin mo yan, Lord, forgive me. Magbalik loob ako sa iyo, Panginoon. Pagsisisihan mo, magpastig ka. Sagana ang Diyos. Sagana ang biyaya. Biyaya sa biyaya. Grace, we are living grace by grace. Tatandaan po natin yan. But don't abuse the grace of God. Huwag mong abusuhin ang biyaya ng Diyos. Hindi mo pwedeng lukuhin ng Diyos. You cannot mock God. Ang daming mga mananampalataya, pinaglalaruan nila Diyos. No? Pag pinaglalaruan mo ang Diyos, magpapapansin sa iyo ang Diyos. Ano gagawin sa iyo? Magpapapansin siya, pero masasaktan ka. Because siya discipline. Hayaan mo magpapapansin sa iyo ang Diyos, pero di mo, nalulugod ang Diyos sa iyo. Kasi sumusunod ka sa iyo. Yun ang nais na. Hallelujah, praise God. Repentance. Diba? Kung nagkamali tayo, nagkasala tayo, Lord, forgive. Hindi ko na babalikan. Hindi mo na kailangan, Lord, forgive me. Still forgive me, Lord. Hindi ko pa kaya. Mag-fasting ako. Hindi ko kaya isuko itong kailangan ko ito. Hindi ko kaya isuko itong kasalanan ko ito, Lord. Forgive me. Pero magpapatuloy pa rin ako. Make a way, Lord. Help me, Lord. Kailan may action ka? Amen? Pag sinabi yung, help me, Lord! Kailan turuan mo sarili. Pag subukan ka ulit ng tukso dyan. Oo. Gamitin mo yung pangalan ng Lord. Ano ba yung kainahan mo? May kanya-kanya tayong kainahan. Lahat tayo may kainahan dito. Amen? Alam niyo ang kailangan niyo. Halimbawa, ang kainahan mo, pag wala kang pera, puplutin ka. O kailangan mo yun. Diba? Ang blame sa Lord. Nakaka-overcome mo yun. Nakaya na wala kang pera, paitulutan ng Lord na wala kang pera, nakamitin. O, hindi ka na lalalang sa bukas. Kasi alam mo, kasama mo ang Diyos. Kailangan mo yun eh. Pag tinapos ka ng konti, nabawasan yung savings bank mo, may nag-alala ka na. Kasi ayaw na Lord na nag-alala ka. Paitulutan na Lord na maubos siya para hindi ka mag-alala. Para manampalataya ka. Yes! Para magalita ako sa iyo, para malita na yung pagdududa ko, palitan ng pananampalataya. Amen! Thank you, Lord! Kung kainaan mo, opposite sex, o diba? May asawa ka na, o sumisipat ka pa ng iba, ayun, hindi na ako na. Kasi Kristiyano tayo. Ang Kristiyano, isa lang asawa. Amen? Titignan mo nga lang yung di ba na may last, yung may pagnanasa? Kasalanan na yun eh. Gawin mo pa. Go yourself. Nagkaroon ba yun? No? Nakalista po yun. Anong gusto mo? Book of life o wala ka sa book of life? Pinumura ng Lord yung may hindi nakakasunod. Yes. Akala mo iba, pag sinulat ka na, nandun na yun. Ay, hindi yun. Wala sa Bible na always say, conditional ang kaligtasan. Pag nakasunod ka, hanggang the end ang buhay mo, yun, may favor ka sa Lord. Kaya pag nakasala ka na, pagkamali ka, hindi ka ba? Hindi mo, Acts chapter 3 verse 19. Repent therefore and be converted. Ibig sabihin, converted, ibig sabihin mo ko ng balikan pa. Yung iba nagre-repent, binabalikan. Hindi. Alam niyo kung ano po ang piniyatulan sa binalik-balikan na kasalanan. Aso, tarapan ng Diyos. O baboy.
Nilinis, pupunta sa lugluban ulit. Puti ulit. Aso, kinakain. Sinusuka, kinakaon. Yun ang mga taong papalit-palit. Ayaw ng Lord yun. Amen? Pagkasalanan, say no more. I will heal you. I will heal you. Yung heal. Talaga papagaling ang Lord. And say no more. Pag nakakasaw ng dema ng Lord, okay, go. And say no more. Sinabi say no more, talaga pilitin mo. Na talaga pagka natukso ka, in Jesus' name. Diba? Talagang pera ko. Kailangan, diretso ako sa Lord. Kasi nakikita niya yung aking ginagawa. We are not perfect. We are not perfect viewers. But we are going to perfect. Habang sumusunod ka, nagiging perfect ka sa harapan ng Lord. Maaari, yung tao hindi ka perfect. Pero sa harapan ng Lord, perfect ka. Dahil sumusunod ka. Amen? Kaya, nais ng Lord na talagang, alam niyo, that your sins may be blotted out. So that times of refreshing become from the presence of the Lord. Pag sinabi refreshing, may alleviate yung refresh. Kasi pagka nabura yung kasalanan mo, parang nawala yung bigat, parang ang gaan. Di ba? Kung tayo po ay niligtas ng Lord, magpapaptize tayo sa pangalan niya. Ang gaan, parang hindi ka rin naliligo, natatanggalan ka ng lipa. Di yun? You are baptized because of the promise of God. Pinawala lang sa alak talaga. Talagang ang gaan. Naramdaman niyo ba yung mabaptize kayo? Wala talaga yung kasalanan, tapos ang gaan-gaan ng paghiramdam. Kaya kung tayo man ay nagkakamali pa, mananampalataya, mag-convert ka ng Lord. Talagang straight na ako ngayon. Forgive me, Lord. Hindi ko na gagawin. Lalo na pag opposite sex. Diba? Mahirap na. O lalo na pagka pagsisinungaling. Ang hirap nila. Kasi yung iba, normal na pagsisinungaling eh. Para nila, di kasalanan. Ay, hindi, matindi yan. Sinabi ko ng Revelation. Outside are the dogs. Sino yung nasa outside the city? Liars. Ano ito eh? Mga sinungaling. Idolaters. Mga sumasamba sa Diyos-Diyosan. Sexual immorality. Oo nga. Yung mga, ano yun? Yung fidel, ano? Yung mga kata. Pilagin, ano? Video pa. Malapit ng Pilagin. Video pa. Sorry po. Video pa. Dami yun na. Lalo ngayon. Pag hindi kayo nag-ingat. Amen. Dahil sa hirap ng buhay. Pati yung mga anak. Tinotolerate. Kasi para magkaroon. Makita sa screen. Makita sa ano. Di ba? Ang dami cybercrime na yun. Ay, ang dami. Kaya pagka mananampalataya, ang sarap mananampalataya ng Lord. Bahala ka sa buhay namin. Amen? Basta magsikap ako, hindi mo kami papabayaan. Basta susunod ako sa ipangalan ko ng Lord, kaya naroon ng pandemya. O, yung para sa iyo, bigyan ko yung para sa iyo. Alam niyo mga kapatid, hindi nagkulang ang Diyos. Sumunod ka lang. Sumunod ka kayo mga viewers. I tell you, why is this happening? Maraming mo pagpapahala ng Diyos sa buwan. Kahit na may nararamdaman, kaya-kaya pagay. Kahit na pumapasok sa utak mo minsan, COVID, wala kang COVID, anak ka ng Diyos. Sipon lang yan ang dugo. Amen? Wala kang panlasan, prangkaso lang. Kaya lahat ng mga, totoo po yan. Kaya saan mo pala ng palataya mo? Kasi kung nangihina ka, ay kakapitan ka talaga. Pero saan yung kapangyarihan yung pangalan ng Lord? The power in the name of the Lord. You can cast out demons. You can heal the sick. Diba? Pangako niya yan. You lay your hands unto the sick and they shall recover. Kahit na tutukay ka ng ahas ka eh. No? Hindi ka maano eh. Kahit na makakainom ka ng laso, hindi ka makakaano eh. O ibig sabihin, kapangyarihan yung pangalan ng Lord, yes, may virus. Pero kung mananampalataya ka, espera ka ng Diyos.
Experiment 1. Makubit ka man, gagaling ka. Kasi iba-ibang karanasan ng ating karanasan ng mga nanampalataya. Meron tayong mga nanampalataya mga gagawa, nakubit. Nakubit, nakubit ka. Pero, hindi, nagpasalamat sila sa Lord. Hindi dahil sa kubit. Nagpasalamat sila sa Lord dahil yung paraan ng kubit, nakapunta sila sa 5-star hotel. Doon sila nakakil sa upload sila Pakain sila ng pakain, 14 days. Wala naman, pinabaitan nila sila. Wala naman injection, antibiotics. Kaya masalamat sila sa Diyos. Kasi kung hindi sila nakubit, hindi sila makapunta sa 5-star hotel. Kasi kung tinari mo na yung gano'n. How much cost of the 5-star hotel per day? It costs you thousands of dollars. O 14 days sila ron. Ipangawin ng Lord, sila gusto makubit para pumunta sa 5-star hotel. Ibang para ng Diyos. Amen? Diyan mo kayo? Amen. Ayan yung paper na yan at tintin. Mag-repent ka. Magpalikilog ka sa Lord. May kaya tayo, yes. Lord, forgive me. Nangubit ka. 1, 2, 3. Huwag mo lang hintayin na makutas ka. Kasi matututas ka. Pero kung si Judas, treasurer, ginawa siya ng ministry ng Lord kaya na nangubit. At yun ang napakabuti. On the generation of Noah, ito yung kanyang ginawa. He found favor with God. You know why? Because Noah was a just man. Are we just men in our generation? Believers? Are we just men? Matuloy ba tayo sa harapan ng Lord? Ikaw lang, nakakala. Pangalawa, perfect in this generation. Perfect! Lahat ng tao wala. Kaya pinili siya ng Lord. Ito ang gawin mong arka. Ito ang sukat ng arka. Ito ang gawin mong kahoy. Lalagyan mo ng alkitra. Ito ang maliligtas pamilya. Maliligtas sa mga ibon. Dala-dalawa, papasok. Kaya binigyan siya ng ministry. If you are just man and perfect in our generation, you must have a ministry in the body of Jews. Amen. Para refreshing. Sinabi ng Lord eh. Pakibasa sa Bicol Tagalog yung refreshing. Yung Acts chapter 3 verse 19. Noah walked with God. Pag sinabing Noah walked with God, believers, we must walk with God. How to walk with God? God is Spirit. Kailangan nasa mundong ito tayo na makasalanan, pero hindi tayo magkakasala. Kasi yung Espiritu ng Diyos nasa atin. Don't defile the body or the temple of God. Did you not know that your body is a temple of the living God? Don't defile it. Or else, God will destroy our body. Siya magiging kaway ko. Can you please read, ma'am? Acts 3:19. Kaya nga magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos. Kaya nga magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos. Magsisi kayo at magbalik sa Diyos upang patawarin ang iyong mga kasalanan. Upang patawarin ang iyong mga kasalanan. Verse 20. At nang sa gayon ay sumapit ang panahon ng pagpapanibagong lakas. Yun, sumapit ang panahon ng pagpapanibagong lakas. Wala sa Panginoon. Refreshing. Amen? O may mga pagkukulang tayo, yusin natin. May pagkukulang ako sa inyo, hindi pa ulit na. Kaya our team for this year is making my disciples. Isa sa mga criteria, qualification ng disciples is discipline. Kung sinabing discipline, kasama po yan sa lahat ng areas. Nais ng Lord, maayos. Yan ang si Noah. Noah walk with God. Pag sinabing believers walk with God, you must have always fellowship with God. You must pray, you must fast, you must meditate His Word, you must obey His Word.
In financial, you give the mission to the Lord, what is you? You give offering, what is your mission to yourself? Offering is to yourself. Mission mo yun. But 10% is mission nito pa. Ano lang po yun? Faithful. Tingnan niyo mga kapatid. Pagkatapat tayo, pasasakanahin ka ng Diyos. Amen? And everybody say, Amen. how to gain God's favor. Faith, number 1. Action, number 2. Victory, number 3. Obedience, number 4. Repentance, number 4. Amen. Pag nagawa po natin yan, walk with God, perfect on His generation, and just na matutuwa Diyos sa iyo. May pagpuro ka sa iyo. Hallelujah. Your descendants, kung hindi mapapalikan ko, tawag pa tayo. Your children's children, God will bless. As God bless us. Hi! Magandang buhay po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, at sa ating mga kapatid sa Panginoon. I'm very, very happy po na magkita-kita tayo muli at salamat po sa Diyos at binigyan tayo muli ng pagkakataon na tayo po ay makapakinig muli ng kanyang banal na salita. At sa oras po ito na kami po ay natutuwa na kayo po ay anyayahan sa pagtanggap sa ating Panginoon. Alam niyo naman po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pag sinabi pong magandang balita, ito po ay may pakinabang, ito po ay maaasahan, at tunay na ito po ay kaligtasan sa ating mga kaluluwa. At ito po sa ating mga bagong mga viewers, sa ating mga bagong subscribers po, malugod po namin kayong inanyayahan at tanggapin niyo po ang ating Panginoon. At sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap upang tayo po ay makatamo ng kaligtasan. Sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Tigil po natin ang ating mga mata, itaas po natin ang ating dalawang kamay bilang pagsuko po sa ating Panginoon. Ang mabanal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po. Ako po'y binigyan mo ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Kilala mo po ako, alam mo po ang aking naging buhay. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa laban sa iyo, nagawa sa aking kapwa. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, linisin mo po ako, tanggapin mo po ako bilang anak mo. At sa oras na ito, ikaw po ang magiging Panginoon at hari ng aking buhay. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan sa aking kaluluwa. Ito po ang aking samantalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon. At kung tayo po ay magpapatuloy sa ating pagtahak sa landasin ng Panginoon, mangyari po na tayo po ay sumunod sa magandang balita ng ating Panginoon o yung tinatawag po natin na the Gospel of Christ. Alam naman po natin na ito po ay daan para po tayo ay maligtas. Ano po ba yung mabuting balita na yan? Na si Kristo ay namatay, siya po ay inilibing, at siya po ay nabuhay na magmuli. At sa atin po bilang mga Kristiyano o sabihin na natin na nais magkaroon ng mga kaligtasan sa ating kaluluwa, kailangan i-apply po natin yung gospel ng ating Panginoon. Sa paanong paraan po, sabi po doon na siya'y namatay,
tayo po ay magsisi. Pag tayo po ay nagsisisi, lumalapit tayo sa Panginoon bilang makasalanan, tayo po ay papatawarin ng Panginoon. Kaya nga po namatay si Lord sa krus ng Kalbaryo para sa ating pong mga makasalanan. Pangalawa po, siya po ay inilibing. Ito po ay katumbas ng paglilibing upang tayo po ay mapatawad ng tuluyan. Sa paano para naman po? Sa pamamagitan po ng bautismo. At bautismo sa kanyang dakilang pangalan. Bakit po sa kanyang pangalan? Sapagkat yun po yung pangalan na ibinigay po sa atin para maligtas. Pag tayo po ay nagpabautismo sa tubig, sa kanyang dakilang pangalan, tayo po ay patatawarin, lilinisin sa ating mga kasalanan, at ililibig po yung ating kasalanan. Maliit man o malaking kasalanan, yan po ay patatawarin ng ating Panginoon. At sa ikatlong araw daw po, siya po ay nabuhay na magmuli. Tayo po ay magkakaroon ng bagong buhay. Pag tayo po ay napatawad, nalinis, nailibing ang ating kasalanan, at tayo po ay mamumuhay ng panibagong buhay. Sabi nga po sa Biblia, na tayo po, pag tinanggap natin ang ating Panginoon, we are new creation. Ang lahat ay lumipas na po. At kung tayo po ay makakatanggap ng Holy Spirit, yun po ang pasimula para po sa ating pagbabagong buhay. Makakalakad na po tayo sa kakalooban ng ating Panginoon. Yung salita ng Diyos po sa atin, masusunod na po natin. Yung salita ng Diyos, malilinawan po tayo kung ano ang kalooban ng Panginoon. At higit sa lahat, tayo po ay palalayain na ng Panginoon sa gawa ng kaaway. Magbabagong buhay po tayo. Kaya kailangan po natin yung tatlong yan, na siya ay namatay, inilibing, at nabuhay na magmuli. Tayo po ay kailangan magsisi, bautismo sa pangalan ni Jesus, at tanggapin ang Holy Spirit. Yan pong tatlong yan ay napakahalaga po para sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Maraming po salamat at huwag po kayong magsawa na tumangkilik po sa ating programa. Dito po sa JCLGAA, at alam niyo po na meron na po tayong bagong time slot. Nalipat po tayo sa 7 to 8 p.m. po. Pero every Friday po at Sunday, yun pa rin po yung ating schedule. Ulitin ko po, every Friday, 7 to 8 p.m. and every Sunday, 7 to 8 p.m. din po. Maraming po salamat sa lahat ng ating mga viewers. At doon po sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe po kayo. At para magpatuloy po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos, makapagpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos, at nakakasiguro po tayo na tayo po ay lulusog, lalakas ang ating spiritual pagka tayo po ay nagtsatsaga sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon. At kung tayo po ay tupa ng ating Panginoon, tayo po ay mananabik sa salita ng Panginoon, at tayo po ay susunod sa kanyang kalooban. Maraming po salamat sa walang sawa niyong pagtangkilik po sa ating programa, JCLGAA, at tayo po ay lahat ay pagpalain. Maraming po salamat, at sa oras na ito tayo po ay mananalangin pansamantala, pagwawakas po ng pansamantala ng programa ng JCLGAA. Sumunod po kayo sa may panalangin. Glory to God. Hallelujah. We praise you. We thank you, Father, for everything, God, that you always done. Thank you so much, God, for this wonderful program that you given to us. Lord, always continually to bless JCLGAA, Lord, for your glory and your honor. Ikaw po, Diyos, ang patuloy na maparangalan, maitaas sa programang ito, sapagat wala po kami magagawa kung wala ka, Panginoon. Na salita mo ay hayaan mo maihayag. Ito man, O Diyos, hallelujah, ay alam po namin na may pakinabang po ito sa aming mga kaluluwa. Salamat po, Lord, sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang magamit sa ganitong gawain, lalo na po ang aming mahal na Bishop Domingo Silicena, na patuloy mong ginagamit, Lord, patuloy mong i-bless ang aming mahal na Bishop, at gawin mo po siyang pagpapala. Maging ang programang ito, Lord, ikaw po ang siyang magbasbas. Ganon din, Lord, patuloy po namin dinadalangin ang aming bansang Pilipinas. Tulungan mo ang bansa po namin na maka-full recover po sa aming mga
na dadanasan, Panginoon, na kahirapan sa bansa namin. Alam po namin, Diyos, na hindi po madaling dumanas po ng ganitong klaseng pandemic. At alam po namin na maraming tao ang nawalan ng trabaho, marami po ang nagkasakit, marami po ang na-stress, marami po ang na-depress. Panginoon, kahabagan mo ang bansa namin. At tulutan mo, Diyos, na ang bansang Pilipinas, Panginoon, ay makakilala sa totoo at buhay at nag-iisang Diyos. Alam po namin, Panginoon, O God, na ang bansa namin, Panginoon, ay nag-iisa at ito'y kaloob mo po sa aming lahat ng mga anak mo. Lord, kahabagan mo ang bansang Pilipinas at hayaan mo po ito, Lord God. Hallelujah! Na maging maayos pa, Panginoon, pagdating po sa pagsunod at pagkilala sa totoong Diyos. Maraming pong salamat. At patuloy, Lord, na i-bless mo po ang lahat ng namumuno sa bansa namin. Ikaw po ang manguna sa bansa namin, Panginoon. Ang mga leaders, ang aming presidente, ang lahat from highest to the lowest position, Lord. Tulungan mo sila, Lord, na magkaroon sila ng banal na takot sa iyo. At wag po silang magsamantala, wag po silang magbigay ng mga bad influence sa mga tao, Panginoon, bagos sila po ay maging magandang halimbawa po sa lipunan, Panginoon. Patuloy mo, Diyos, na ilagay po sa iyong mapagpalang kamay ang bansa po namin at maging maayos po ito, mag-progress po itong muli, mag-success po itong muli, at higit sa lahat, marami po ang makakilala sa iyo, Lord. Sa iyong mga salita ay manalig po sila at sila po ay sumunod. Maraming po salamat. We give all the glory and honor to your name, in Jesus' name. Amen. Thank you and God bless.